Lalabas tayo today. Yan yung ating suot. Char lang. Yung chan ko guys, pwede ko nang matago. Unlike before na naka-protrude all the time ba. Ngayon, medyo kaya na siyang itago. Yan. Pasensyaan nyo na dito kasi dito ako nabibihis. Tsaka dito kami nag-iron. Ayan, nagtutupi. Yan, grabe na to. Kailangan ko siyang i-organize all the time. Pero, yung ibang kailangan namin gawin, yun inuuna, syempre. Usually, nalilito, kaya natatangbak dito. But yeah, may pakita pala ako sa inyo. Ito siya. I don't know how you pronounce this brand. Lador. I'm not sure. Correct me if I'm wrong. Pero, this is a Wonder Hair Oil. Right after you take a shower, ito yung ginagamit ko. Ano siya, mga 2 weeks or 3 weeks ko na siyang ginagamit. And, mind you, ang ganda niya po sa buhok. Yan. I got this from a Korean online shopping app. Pang skincare and all that. So, doon ako nag-order. Matagal na po ako sa kanila. Mga 3 years na. So, doon ako nag-order ng mga skincare ko. Kakatry ko pa lang din itong hair oil na to. And so far, sobrang ganda niya sa buhok. Yung basa. Tapos, mabango pa siya. So, yan. When your hair is still damp, yun. Pwede mo siyang i-apply. Super ganda. A few moments later. Punta po kami sa isang lunchroom and then may playground po din doon. Pasensya na, medyo mahangin po, no? Windy masyado ngayon. Nakatingin si Ana sa akin. Dito po tayo sa isang lunchroom and coffee place and may malaking playground for kids. Order tayo. Ay, nag-order kami ng tea, tsaka drinks for Anna, and then si Ruth may ano siya. May hot chocolate. Ayan. Medyo malamig na ngayon. Tapos yung pagkain namin dadating in a bit. Yan na yung food namin, oh. Snack, parang snack na lang. Or lunch para kay Ruth. May Nutella yung pancake ni Anna. And then powdered sugar. Ito lang yung amin. Snack lang namin. Oh, shoot. Yeah. Ja, snel is, ja, zeker. Yan, alis na po kami. Si Ana andito. Yan, yung service namin. Si Ana sasakay sa akin pa uwi. Yan, ang cute ni Ana eh. Nama, we're going home. Is your eyes lekat? Yeah. Oh, alis na po tayo. Yan, una na si Ruth. Magwa mga ano lang na bike, mga 25 minutes siguro. Ganon. Buti na lang electric na siya. Hindi na masyadong mahirap mag-pedal. Natur, sabi dito. Natur. Uy, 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 uy. Kaya nga to. Wait, no, undercut. You... How go Ja, doe maar zelf, hè. Ga naast het schoon, hè. Zata! Give me. Ja, dat kan niet. Dat kan foto's maken. She's just looking at herself. Ja, zeg maar. Hallo, ik ben Anna, ik ben Gekkie. Nee. Papa! Ja? Ik wil staan met chocolade. Wat zeg je? De chocolade. Chocolade? Zet er 2 keer chocolade op en ijskoop en pannenkoek. Yeah, that's too much, love. Maar dat weet ik. Maar jij hebt hier toch niet? Zet op de fiets. Are you vlogging or not? Give me the telephone, babe. Stop kami kasi nagrereklamo si Ana. Gustong kumain ng chocolate. Papa is there. There's no chocolate on, hè?
We're in the middle of nowhere pa, oh. Ang naka-nice sa ano dito sa Netherlands, guys, yung bike, yung fietspad ang tawag. Yung lane ng mga bike, hiwalay sa mga car, so hindi tayo natatakot masyado ba. Maladaanan daw namin, guys, yung ito, oh, yung pinakamayaman sa town namin, sabi ni Ruth. Tingnan nyo naman yan, guys. Facade pa lang, ang ganda na. Ito naman, pwede po kayong mag-rent ng spot para mag-garden kayo ba. Tanim kayo ng mga vegetables, o ano pa dyan. A few moments later. Hi! Nakauwi na po kami. Masaya doon kahit madalian lang kami para at least nakalabas kaming tatlo ba. Nandito lang din sa town namin. Pero distansya siya. Mama, ikaw na TV ni Dora. Okay, sorry. Gusto daw niya manood ng TV and maingay daw ako. So, yun. Si Ruth po ay nakaalis na. Pumunta po siya sa friends niya kasi manonood sila ng Formula 1. May race yata today. So, yun. And, yeah, magre-relax lang po kami ni Ana. Si Ruth, hindi naman yun uuwi ng late kasi mag-work na naman siya bukas. Monday na naman bukas. And nanonood na si Ana ng mga music video na naman. So, yeah, masaya po. Gustong-gusto ko nagbaband kaming tatlo kahit simple lang pero ang importante magkasama kaming tatlo ba. Kanina pa to na inaantok siya sa bahay kanina. Guys, may chika pala ako sa inyo. Dati, noong bago pa lang kami dito, medyo mababa yung boses ko no kasi si Ana naiingayan. Kala nga. Ana, pilo. Dali me. Dali. Here. Go. If you wanna sleep, just sleep for a bit, okay? Just close your eyes if you want. Okay. Okay? So, ichika ko pala sa inyo. Nung bago pa lang kami dito ni Ana sa Netherlands, syempre, nagtatrabaho palagi si Mr. ano. And may mga lakad po ako palagi. Like, yung sa KK Day, tawag dito GG, diba? Yung parang DOH dito. Mama, ako nog een keer. What? Met de spayon. Okay. Okay, one taning bata eh. You can also just watch something else lang. Yeah. So, yeah, yun. Mama, maak je 2 dieren, dan kijk ik. Okay. So, yun. Pag may mga lakad ako, may mga check-up, ganun. Si Ana din may check-up. Mama, kan het als jij niet horen? Het is super veel te zacht. Like that? So, ang palaging sumasama sa amin, pag may lakad kami, yung father-in-law ko. Pupunta ka din kami sa park, kasama ko yung father-in-law ko. And, syempre, may stroller akong dala kasi nga, maliit pa naman si Ana when we came here. For 5 months old pa lang si Ana. So, yun. Pinagtitinginan talaga kami kasi nga, syempre, no, may edad na yung aking father-in-law. And, syempre, nagchichika kami, nagtatawanan. May mga titig talaga na may meaning ba. Tumitingin yung sa amin yung mga ibang mama na mga Dutch or ibang lahi din. Tapos pag may mga check-up ganun. One time, may TBC, ang tawag TBC, yung tuberculosis na check. So, may x-ray, ganun. So, kailangan namin mag-drive ng malayo. Kasi ang test ko at that time, nasa Tilburg. So, medyo malayo po yun sa amin. Anyway, nung pagpunta namin doon, may isang Pinay po doon na kasama niya din yung kanyang Dutch na partner at saka yung Filipino niya na anak. Medyo, na yung anak niya, malaki-laki na. So, I think si ate mga nasa, mga 40s, in her 40s, I would say. And then, hindi talaga siya nakatiis. Tinanong niya talaga kasi andun yung aking father-in-law nakaupo lang doon, naghihintay sa akin. Sabi niya, yan ba yung mo, yan yung mister mo? Naintindihan ng father-in-law ko kasi husband kasi yung niya, minensyon niya. Tapos pinoint niya yung aking father-in-law ba. Tumatawa yung aking father-in-law. Tapos nung nasa sasakyan na kami, sabi niya, naintindihan. Mama, laat ik eens anders kijken. Okay, sabi niya,
Now, naintindihan ko yung sinabi ng babae. Natatanong ba siya kung ako yung asawa mo? Ay, sabi ko, oo. Tumatawa palagi yung father-in-law ko. Kasi po, parang napagkakamalan kami palagi ng biyanan kong lalaki na siya yung, yung asawa ko. Schatz. Nee, schatz. Ana, unsa man gyud? Kijk eens, schatz. Welek, Desa? Schatz. Okay, that. Are you gonna sleep or not? Eh? Are you gonna sleep or not? So yun, alam naman po yun ni Ruth na napagkakamalan kami ng tatay niya. Lalo pa dati nung yung tawag dito, pumupunta ako sa mga check-up nga namin ni Ana, tapos siya yung andun. Tapos yung ibang pumupunta doon, family din ba? Siyempre dala namin si Ana. Si Ana lang kami lang doon na ang kasama ko, yung father-in-law ko. So, doon siya kay Ana, nagipag-usap po, Ana, gano'n. Tapos, tinitingnan talaga kami. No offense sa mga age gap couples, Pero yun, sa experience ko lang po with my father-in-law, talagang pinagtitinginan kami dati, syempre, nung baby pa. Ngayon, pag kasama ko yung father-in-law ko, wala namang problema. Si Ana din, obvious din na lolo niya kasi Ana kasi, opa. At that time kasi maliit pa si Ana, hindi pa nasasalita, no? So, syempre, mabilis mag-asumba na yung lolo niya, yung tatay niya. Parang may isang beses pa din, parang tinanong kami. Yung yung nagtanong, nakalimutan ko na. Sabi na, palaging sinasabi ng father, no, pag pinapakilala niya ako, ito yung asawa ng anak ko. Mama, Yeah. we zijn daar toch ook geweest? Yeah, we zijn daar geweest, yeah. But yeah, balikan ko na lang po kayo mamaya, no, maglambing-lambing muna kami ni Ana. Kasi cuddle weather, medyo maulan sa labas. And then, medyo sleepy din ako, si Ana din, pagod. So, we'll just spend time po muna. I hope okay yung mga araw nyo dyan. And I hope yung weekend nyo din naging okay. Kasi by the time you watch this one, tapos na yata ang weekend. I'm not sure. But yeah, yun. And again, shout out sa mga solid natin na subscribers and mga nagko-comment. Hello po sa inyo. Alam nyo kung sino kayo. Maraming salamat sa palaging pagsuporta sa aming channel. And yeah, balikan ko naman po kayo mamaya. Makain si Ana ngayon ng cracker na may pindakas, peanut butter. Nauutusan na talaga to, guys. Promise now. Halida yun. Gustong-gusto ko yung hair niya. Ganyang length. Super cute. To. Sige na, magbabay na ta sa vlog lang. Guys, medyo mahaba na pala. Akala ko maikli lang yung vlog ba. Mama, geef eens mij de kraker met... Alsjeblieft zeggen. Geef eens mij de kraker met... Pin. Geef mij kraker met Nutella. Nutella? Nutella. Geef eens mij kraker met Nutella. Oh nee. Met pindakaas. With peanut butter. Peanut butter. Okay. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Waar zou Anna nog zitten? Weet ik niet. Anna, ben je op school? Nee! Oh! Tingog mo lang nagtago eh. Ik denk dat Anna achter de gordijnen zit. Of in de eigen kamer. Ze is weg. Waar zal ze Anna is zitten? weg. Ja. Waar is hij? Oh, die potong dito. Kom. Papa. Met een gekkie hoor. Nou moet ik daar, ja? Papa, nou moet ik daar. Ay, tago-taguan yung dalawa. Ja. Oké. Tot 10 hè. Papa, maar waar zou ik daar? Papa, doe maar daar met de keuken. Maar ik kan ook hier achter. Ja, Oké, dan doe kan maar. jij mij zien. Kapja! Met...
That's easy. Tot 20, ha? Tot 20. Ja, kom maar. Abot na mag-22. Papa, waar komt nou naar 29? Kom maar. 30. 30. Waar is papa? Echt is gezien, Nico. Nou mouw opstoppen, hè? Nee, jij en papa. Mama. You, both of you already napped, ha? Kansi ko rin duha na kayo nangatug ni. Ana, no, nitar. Ni klima. Kailangan Ginoo ko. 5. Doe je handschoenen aan. Yan ang ginawa ng dalawa. Oh. Doe maar, hè. Dan doet hij het goed, hè. Je brengt geluk, hè. Brengt geluk. Ja. Yung ano ng payong guys, ginawa ng guantes. Ginawa ng gloves. Guantes is Bisaya, I think. Ano ba yung Tagalog? Dan die andere. Doe maar, proberen. Ay! Ay! Hey! Goed gedaan, hè. Nou wil ik nog een keer. Papa, mag je iets anders doen? Ja, wat? Zullen we eerst opruimen even? Ja. Ja, is goed. Mijn opa. Papa, mijn Yung opa. dalawa guys, Ja, yung ginagawa dat is nila ook palagi. Oh. Papa, dan maar nog alleen. Papa, dan wij toch alleen in de Efteling, hè? Ja, Ja, samen. nou is hij klaar. Ja, en nou ik de blauwe. Dit zijn blaadjes, ja, is ook wel een beetje bloemetjes, maar... Maar bloemetjes zijn gaatjes. Deze. Oh. Ja,